Meron tayo ditong box 1 and then box number 2. Ang color nito is dark brown. Makikita nyo dito sa labas ng box. Meron itong tatlong color, which is yung white, brown, and then dark brown. Ang name nito is Detolf. Ito ay isang glass storage cabinet. So, let's go. Simulan na natin. At una sa lahat, siguraduhin lamang natin na ang ating gagamitin para dito ay yung walang butas. At sa parting ito, siguraduhin lamang din natin na ang welded part is nasa loob. Magkabilaan na nasa loob dahil ito yung papatungan ng salamin later on. At pwede na nating ilagay ang number 1 na salamin para sa likod. So, kakailanganin natin dito ng 2 tao pero since wala akong kasama, gagamitin ko ang aking couch. At para may mag-support sa salamin, kagaya nito. At siya nga pala, napapansin nyo, nakasuot ako ng gloves para lang maiwasan yung fingerprint natin na bumakas sa salamin. Nasa sa inyo na rin kung gusto nyong gumamit o hindi. At sa parting ito, siguraduhin lamang na tama yung orientation. I-check din sa kabila kung ganito rin ang itsura. At kung hindi tama, malamang magbabaklas ulit kayo. At pagkatapos nito, pwede na rin natin ilagay ang 2 salamin sa magkabilang gilid.
At ang purpose ng butas na ito is para sa ilaw kung gusto mong maglagay. At ikakabit na natin dito sa taas. Sa pagkabit nito, siguraduhin natin na unahin natin yung sa dulo, yung nasa baba, bago ikabit yung nasa taas. Kagaya nito. At ito naman, ilalagay muna natin dito sa parteng ito, tsaka natin i-slide yung salamin. Ikakabit na natin ang pintuan at syempre unahin natin i-secure sa baba kagaya nito. At pagkatapos ilagay natin yung hinge at saka natin i-slide bahagya yung glass, and then pwede na rin natin pahigpitan ng dahan-dahan. Ito naman ang magsisilbing handle para sa ating pintuan. At gaya nga ng nabanggit ko kanina, itong welded part,
is dapat nasa loob para ito yung patungan ng salamin. Dahil hindi pa natin gagamitin itong butas, tatakpan muna natin para hindi pasukan ng alikabok. At ang pinaka-importante sa lahat ay itong safety. Ito, kakabit natin dito para hindi matumba. Lalong-lalo na kung meron tayong mga bata. Kailangan natin itong ikabit at saka i-mount sa wall. Ito na ang finished product. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, paki-hit and smash naman yung subscribe button. And don't forget the notification bell para updated kayo sa mga susunod naming video. Like and then comment na rin. Pero kung ayaw nyo naman, okay lang. At least nakaabot kayo dito hanggang sa dulo. Maraming salamat. Hanggang sa susunod. Paalam!